buhay ng may kaya, parang ayun, nakikisabay lang talaga. Eto, kahit gusto ko to, bibiling ko to. Ayan, siguro pag-iipunan ko muna to. Parang nasakto lang na may ipon, tapos bibilin, kaya sigurong tinawag na may kaya. Gaano kami ka-open ng nanay ko, ng mami ko, parang sobra talaga. Ni nga noon, nung atik pala ako noon, nung hanggang sa Yossi, ganon. Sa kanya pa akong mihingi noon pero ngayon wala na talaga. As in, tinanggal ko na lahat, wala nang problema doon. Ni nga noon, sa girlfriend ko, open talaga ako sa kanya. Lahat tinatanong ko kung anong mga bagay na mali o sinasabi naman niya yung totoo. Kanina ka pa? Lima. Basta. Ginawa na karoon nga pa ng kuwara, tinawagan naman wala na kami tawagaw na karoon school. Bagay? Blue? Ano red? Rotan? Hindi makanta. After meeting daw, sunduin daw natin. Pupunta ako doon Kung pumalay ko, ikaw yung vice presidente. Ayun yung sabi ng mga iba, babaero daw ako, ganyan. Pero hindi talaga. Sa yung sabi ko, talagang malapit yung puso ko sa mga babae. Hindi naman yung talagang babaero na parang, ayun, parang nakikisabay na rin ako sa mga babae. Kasi, parang ang gaan ng mga loob ko sa babae kasi, laking nanay ako, kumbaga, ganun. Kasi wala nga akong tatay. Kaya yun, parang nire-respeto ko lahat ng mga babae ko, ganun. Kaya sinabi niya ng babaero ko, pero hindi talaga. Hello. Oh, yan yun. Megan, dalas yun Marugin din, dala mo din. Nagalun. Lai, dalas yung garun. Sige ko ba yun? Tara, tulong tayo, Seth. Ang pangunas ko. Patayin pa ako. Tulong na lang muna tayo dito. Magsama ko ba yan?
Ate, tapay ko nasimpa. Tumulong Ang sarili mo, simpain mo. Ito. Sunod. Ha? Andito na, pupunta na sila? Si Akpadi. Eh sila Mang Masong. Wala na stranded siya. Sino karod pupunta dito? Sino karod pupunta dito? Wala akong ticket. Huwag dito, Albert. Hindi pa ako nag-aceton. Ayun, yung blessing sa bahay, bale, plano na namin noon yon. Ayun, mag-imbita, yung mga pari, mga barkada. Biglaan kasi yun eh, bale, kakatapos lang ng bahay noon, nung hapon noon. General cleaning, tapos, ayun, blessing kagad. Kasi ako rin eh, excited din ako dun sa sariling bahay ko para kapag solo na ako, ayun, para ma-feel ko rin yung bagong bahay. Ayun. Buti nga, nagpapasalamat ako sa surprise nila, mami eh, yung, ano na to, yung picture ko. Spirit Santo ang Apo, wag yaman kami, kadagit i-benediction mo, kada kami. Hindi tayo tingal daw, ang yaman kami.